Guys, nag-snowstorm kaninang umaga. And guess what? Ganito siya kakapal ang snow. Linis-linis muna bago makaalis. Ayan siya, naglilinis. Buti na lang po ngayon, Tuesday ng gabi. Kaninang umaga, ang lakas ng hangin. Tapos ito, nag-snowstorm. So, ganito na siya kakapal. Yung mga sasakyan, punong-puno ng snow. Ayan, binabrush niya. Hi guys, a very cold Wednesday afternoon. Grabe ang lakas ng hangin, tapos yung snow. Ayan. Kawawa yung mga halaman ko. Nilalamig na sila. Ayan o, grabe. Wala kang makita sa malayo. Ang kapal ng snow. Ayan, ang lakas ng hangin. Guys, tingnan nyo. Start ito kaninang tanghali. Yung snow shower, tapos malakas na hangin. Yung narinig niyo po, snow scraper yan. Ayan, punong-puno ng ice. Yun guys, look at that. Nalagyan ko ng halaman, punong-puno ng snow. Gabi na po. Sa baba oh. Kapal na ng snow. Guys, nagpala sa lahat kasi di na makita yung steps. Ayan, dito na-scrape na doon. Kapal ng snow oh. Ayan. Scrape na dito banda. Doon sa amin wala pa. Ang kapal na ng snow. Hindi natapos oh. Kasi gabi na. Dito, here. Tingnan nyo guys. Sabi ko. Tapos kasi gabi na sila nag-snow scrape. Kanina pa tong tanghali nag-start. Tapos nag-snow scrape sila 9 o'clock na ng gabi. Magpapala ngayon ng ayan, ito yung parking space. Grabe, magpala siya ngayon kasi hindi niya mapark yung sasakyan. Punong-puno ng snow. Ayan, may lalim. Bawa naman, isa lang yung dala niyang panglinis, siya lang talaga. Hi guys, 11:42 na po ng gabi. Magmi-midnight na pero kami andito pa sa labas. Tingnan niyo po. Punta kami dito sa parking. Kunin namin yung sasakyan doon. Grabe talaga yung snow. Buong maghapon. Alam niyo guys, ang lakas ng hangin.
Pag umahangin, nililipad yung snow. Maano sa mata. Tubig na pag ano sa mata. Dito kayo sa kabila. Ayan o. Diba? Yun yung isa. Dala ng pala. Ayan, may Christmas tree dyan. Ang linis ng parking area. Tas ang puti-puti. Den sista metern själv, Laila. Ja, det är väldigt långt. Du, den sista metern. En julklapp, en julkorv och ett bröd på vägen. Oh, what are you doing? Men härligt förstås. Ja, vi följer med det. Na-scrape na nila dito guys sa daan. Man vill ta över korven då. Sa main road. Pero doon sa mga pathways, wala pa. Bukas yan ng maaga. Maagang maaga yan sila nang gigising. Maingay lang ba? Kasi maririnig naman. Good morning guys. Ayan, may snow scraper na. Kakagising ko lang. Mag 8 o'clock na ng umaga ngayon. Ayan, ngayon pa lang sila naglinis ng pathway. Ayan. Hindi na makapal yung snow dyan. Ang dilim pa, diba? Ganito pag winter dito. Ano siya? Dilim pa talaga kasi nag-change nag-a-adjust ang oras nila dito. Doon na sila naglilinis. So, malinis na yung pathway. Hindi na mahirap maglakad. Sabi ko nga kasi kahapon wala talaga, late na sila naglinis ng daan. Inuna ata nila doon sa main road. Kasi mas importante doon. Ngayon lang sila umaga naglinis dito. Yan, malinis na. Diyan na naman sila. Meron doon sa kabila. Meron din dito. Ayan. Dalawa na guys. Kasi doon sa kabila hindi pa na yung ayan. Hirap siya guys. Hi everyone, good afternoon. Guys, today is Saturday. Wala akong kasama dito sa bahay, ako lang mag-isa kasi si Jens may competition siya. Hindi ako sumama. Naisipan ko na mag-walking kasi matagal-tagal na rin ako hindi nakapag-walking at saka medyo maganda yung araw sa labas kahit may snow. So mag-prepare muna ako and then lalabas tayo. So, ganyan po sa labas. Yan yung weather natin. Parang may hangin konti. Nakikita ko na pinapalid yung snow sa atip sa bubong ng kapitbahay namin. Ito siya guys. Tawag nito is shoehorn. Ayan. Ganito siya. Ayan. Shoehorn. Akala ko nung una, to siya, yung pangkamot sa likod. Hindi pala. Ganito siya gamitin. Pag magsuot ng sapatos, ilagay mo to dito sa likod. Ganyan. Tapos, yan, mas mabilis. Ganyan. Para hindi ka nayuko, yun ang yuko para maglagay. Guys, magtatapon muna ako ng basura bago tayo. Tingnan yung basura. Punong-puno ng ice. Ay, ng snow. Tapon muna tayo. And then, let's go!
Yan, yung kapaligiran namin dito. Yan no, kapal nito. Yung mga kotse. Guys, may gumawa ng snowman no, ang cute. Hehe. Medyo malamig siya guys, 3.7 ang temperature ngayon dito sa labas. Ayan, ganda pag nahangin o pag nalaglag ang snow. Grabe, punong-puno. Puting-puti ang kapaligiran. Ang ganda tingnan guys. Ayan, football field. Ayan siya. Tapos dito yung playground. Ayan, mag-isa tayong nag-walking ngayon. Nalating na yung yung upuan. Yung upuan, punong-puno ng snow. Ang kapal ng snow. Haha. Cute. Ayan. Parang snow shower dahil sa mga ibon doon sa taas. Ayan yung snow scraper. Tapos na siya. Yung umiilaw dyan guys. Yan ang snow scraper. Dito sa highway. Pero sa mga paso ay sa loob-looban. Maliliit lang. Yan, malinis yung highway.